Amen. Praise the Lord. Purin po ang Panginoon sa araw na ito. Naniniwala po ako na naihanda na ng Panginoon ang ating mga puso't isipan para po ito ay maging napakagandang sisidlan ng kanyang salita. And I hope that today, itong mga words na ating marireceive ay dumapo o maitanim sa isang puso na kung saan ito ay lalago, ito ay magkakaroon ng ugat, ito ay mamumunga para nang sa gayon, tayo po ay una, tayo may mapagpala at tayo po ay maging pagpapala rin naman sa iba. So tayo po ngayon ay nasa series break para sa paghahanda din po natin ito para sa panibago nating series next month. At naniniwala po ko na tayo po ay kinakausap, pinagpapala ng Panginoon dito po sa ating series na ito. And I believe na kung saan... Hindi pa po tapos ang ating Panginoon sa ating buhay. Hihayaan po natin na selyuhan natin ang buwan na ito para sa napaka-powerful, napaka-importanting message na ito para po sa ating lahat. Sit back and relax. Share this link right now. Share mo itong video na ito para nang sa gayon, ikaw ay mapagpala at maging pagpapala rin naman sa iba. So let's get started. According to church leadership, 30 to 4, 35 to 40 percent of pastors leave ministry usually after five years. So sinabi po ng pag-aaral na ito na 35 to 40 ng mga pastors po ay naiiwan o iniiwan yung ministry usually after five years. By the way, happy a, a pastors appreciation month sa mga pastors dito at um, naniniwala po ko marami po mga pastors na nanonood sa atin dito every Sunday or during the week. kanita pong ginagawang feeding ito, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang parte ng, ng daigdig. So I hope na mapagpala po kayo nito and happy up Pastor's Appreciation Month sa atin lahat. But mukhang may bad news muna bago yung good news na ibang pag-uusapan natin ngayon. 30 to 40 35 to 40 percent of pastors leave the ministry usually after five years. Biruin mo, Almost kalahati na. Kaya nga sinabi natin na ang mga pastors po ay endangered species ito. Kaya nga po marami pong mga simbahan ngayon ay walang mga legit na pastors, preachers, yes. But pastors wala po. Napaka pinagpala ng isang simbahan na kung saan meron silang tinatawag na pastor. Pero alam nyo po ba, itong mga pastors na ito, they leave the ministry. Itong 35 to 40 percent ng mga pastors na ito, iniiwan yung ministry. Usually after five years. Uy, parang sa organization, parang sa business. Alam nyo po ba, kalahati ng business nagsasara after five years, itong time frame na ito. Kaya nga sa mga kinu-coach ko po, na mga business leaders at business owners, sabi ko, babantayan mo, hindi lamang yung paninmula mo, kundi binabantayan itong time frame na ito, itong 3 to 5 years na ito. Lalo na itong unang limang taon na ito kasi kalahati ng mga negosyo nagsasara sa time frame ng 5 years. Lagi, kasama po ang mga simbahan doon. Nagsasara din siya. 5 years. So, magandang nababantayan natin ito at malungkot dito pagdating sa mga pastors at as of March 22, Barna reported that 42% of pastors has, had considered quitting full-time ministry in the previous years, in the previous year, which was a 13% increase from January 2021. And in fall 2023, a survey found that more than 40% of clergy had seriously considered leaving their congregation since 2020 biruin mo maraming mga mga clergies ngayon o maraming mga pastors ngayon kinukonsidera na nila in 2020 pa na umalis talaga sa ministry at ito po ay hindi hakaka -haka at kurokuro lamang at akin pong nasubaybayan ito nakita ko na talagang may malaking pagkukulang pagdating sa mga pagdating sa mga leaders at higit sa lahat pagdating sa mga pastors sa mga simbahan ngayon. Kasi sila po ay nag-aalisan, biruin mo, 40%. Biruin mo, 2020 pa lang, nag-iisip na sila na umalis sa ministry. E ito, sabi niya, in fall 2023, natuklasan ito. So, biruin mo, yung, yung naglilingkod ka pero hindi ka buo sa ginagawa mo. Isa yun sa pinakamahirap na mangyari at hindi ka talaga, ma mahirapan ka talaga mag succeed Why? You're in doubt. Di ba, dubitate, doubt, double-minded. Hindi pinagpapala ni Lord yun. Biruin mo, na double siya kung tutuloy ba ako. Hindi, pa, hindi parang ayaw ko nang tumuloy, pero napipilitan na lang na ginagawa ito. Na paano natin mape-prevent itong mabigat na pangyayaring ito? Paano natin, ito nga ang tanong, ito nga ang mabigat eh, kung nangyayari ito sa mga pastor, Edi higit sa lahat nangyayari ito sa mga leaders and members ng mga churches. So kung nangyayari ito sa mga tinitingala natin na pastor, edi lalo sa pangkaraniwan. Kumusta na lang? edi di mas malaking numero. Mas bulto ng tao ang mawawala. Mas bulto ng mga mana ng palataya ang na umalis sa gawain, umalis sa paglilingkod sa Panginoon, ano lang mangyayari? Hindi na lang muna sa gawain. Ano lang mangyayari sa mga taong ito? Saan sila dadamputin? Ano mangyayari sa kanilang spiritual life? So we must stop this. Alam mo yon. itong, paano ba natin tatawagin ito? Itong parang pandemya? We must stop this spiritual epidemic or pandemic na nangyayari sa spiritual life ng mga mana palataya, yung humihinto na sila. Hindi na sila nakakapagpatuloy. So ito po yung pag-aaralan natin ngayon. Pag-aaralan natin ngayon kung paano gumalaw ang isang tao na hindi kayang mapigilan ng mga pagsubok na ito. Ng mga pangyayari na kung saan pipigil sa kanila o magpapahinto sa kanila sa kanilang ginagawa. Ano ba dapat na maging galaw mo? So dito mapapansin natin, matututuhan natin paano ba kumilos ang ating Panginoon? Paano ba siya hindi napigilan ng mga pangyayari? Ano ang, an ano ang mga kilos na ginawa ng ating Panginoon? Tamang galaw lang, maniwala ka. Tamang galaw lang, hindi ka magagalaw. <laughs> hindi ka mawawala. Pagdating sa spiritual life mo, pagdating sa ginagawa mo, napaka-powerful na moves nitong pag-uusapan natin. I want you to open your Bible with me in Mark chapter 1 verses 35 to 45. Mark chapter 1 verses 35 through 45. Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house and went off to a solitary place where he prayed. 36, Simon and his companions went to look for him. 37, and when they found him, they exclaimed, "Everyone is looking for you." Jesus replied, "Let's." Let us go somewhere else to the nearby villages so I can preach there also. This is why I have come. So we traveled throughout Galilee, preaching in their synagogues and driving out demons. So puri po ang Panginoon sa pagkabasa ng, kan ng kanyang salita. Madalas po na isishare ko ito sa mga pastor's conferences, sa mga pastor's convention. At hindi lang po mga pastors, although tayo ngayon na nasa pastor's appreciation month, hindi lang po pastor ang makikinabang nito. Lahat po ng mga mana ng palataya, lahat ng mga spiritual people ay makikinabang na ito sa sinasabi ko ang pandemic. Pag sa spiritual life ng mga mana ng palataya, tamang galaw para hindi ka ma Pigilan. So join me in our message today entitled, Nothing Can Stop Us Now. Nothing Can Stop Us Now. Tatlong galawan ng mga matagumpay na mga mana ng palataya. Or three moves three moves that that will make us unstoppable. Paano ka hindi mapipigilan? So dito po mga kapatid, iisa-isay natin, pipigain natin itong passage na ito para nang sa gayon, manamnam nating maigin yung nutrients na itong passage na ito para hindi tayo napapahinto ng sitwasyon. And I hope na sa lahat na napakapakinig dito mga pastors, mga leaders ngayon, o sa bawat isa na, na bigla na lang na tila baga dinala ka ng Panginoon dito sa, sa video na ito ngayon para iyong mapanood. Alam mo, may message sa iyo ng Panginoon. Dapat hindi ka mapigilan. Dapat magpatuloy ka. Kahit na maraming gustong pumigil sa iyo, kailangan ma-master mo lang itong tatlong galaw na ito that, that will make you unstoppable. So number one, unang galaw, verse 35, very, very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up left the house and went off to a solitary place where he prayed. Simon and his companions went to look for him, and when they found him, they exclaimed, Everyone is looking for you. So number one, unang galaw, that will make you unstoppable. Number one, move upwardly. Speaks about prayer. Alam niyo po mga kapatid, kung meron man tayong unang gagayahin, walang iba kundi ang Panginoong Sokristo because He is the greatest man who ever lived on earth kung meron man tayong kukopyahin, lagi ko sinasabi ito, kopyahin mo na pinakamagaling. Kopyahin mo na yung pinakamatindi. Kayahin mo na yung pinakamatindi. Gagaya ka lang eh. Sabi ko, kakausap ka pa lang yung wala, yung wala rin lang. So, ano may i-share sa atin? Ano may impart sa atin? So, move upwardly if you want to become unstoppable in your career, in your spiritual life, kailangan ang galaw mo pataas. You must pray. Napansin mo, every time na ikaw ay binabakbakan ng mundo, winawasak ng mundo, napansin mo yung galaw ng pangkaraniwan tao, galaw pa backslide, galaw pa impyerno, galaw pa bagsak. Pansin mo yung galawan ng pangkaraniwan tao. Saan gumagalaw? Kapag may problema, pabagsak, pawala o paangat. Ang magpapatuloy sa'yo, kapag paangat, kailangan mapansin natin ito. The moment na tamaan ka ng business, the moment na tamaan ka ng mga pagsubok sa buhay, ano yung galaw mo? Pababa o pataas? Pabagsak o palipad? So kapag tayo ay inaatake ng iba't ibang mga pangyayaring ito, napaka-importante yung paangat na galaw natin. Pansinin mong maigi yan. Kasi nga, binabagsak ka na nga eh. Ang problema, binabagsak ka na nga, pabagsak pa galaw mo. Marami dito sinasabi ko nga eh, 'di ba? Minamaliit ka nga nang ng mundo, binabagsak ka na nga tapos ikaw pabagsak pa galaw mo. Ganyan na nga tingin sa ganyan na nga sa pamilya mo. Ganito na nga sa bayan mo. Pabagsak na nga, pababa na nga, tapos tayo pababa pa. No way. Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house and went off to a solitary place where he prayed. Ngayon, tatlong bagay para maging matagumpay ka sa iyong prayer life. Number one, be disciplined. Ang matagumpay na prayer life ay disiplinado. Tignan niyo po, very early in the morning while it was still dark. Kaya po marami, lahat naman ng Christian nananalangin. But not all are disciplined. I found out in more than 25 years. Lahat ng Christian na nanalangin, eh bakit may bumabaksak? Because a lot of Christians are not disciplined. Iba si Jesus Christ, disiplinado siya. Ang isang bagay na, alam mo yun, kahit gawin mo pa ang isang bagay, halimbawa, nagnegosyo ka, kaya eh, lang, plain na negosyante ka lang, but you are not a disciplined business. Man, ano mangyayari? sa mga kasama mong estudyante, hindi lahat yan magtatapos. Ang magtatapos dyan, yung mga disiplinado. Hindi ko sinabing perpekto. but disiplinado? Yan ang magse sa mga matagumpay at hindi. Kaya nga sinabi natin, importante ang motivation. Pero hindi laging motivated ka. Ang mga matagumpay na tao, hindi laging motivated yan. But they are Sa panahon na hirap silang manalangin, nananalangin pa rin sila. Manalangin ka kahit sinasabi ng katawan mo na huwag kang manalangin. Manalangin ka kahit sinasabi ng sitwasyon na huwag kang manalangin. Yun know, ang mga disciplined ng mga mana ng palataya. Very early in the morning, while it was still dark, nakaugalian ng ating Panginoong Yesus itong pananalangin na ito, itong disiplinadong pananalangin na ito. Importante ito, mapapansin niyo si Jesus Christ. Very early in the morning, while it was still dark. O sige na, huwag nang pag nang alas 4, wag hindi ka nakasama sa 5 AM club. Pero gumawa ka ng isang time mo na kung saan madalas lagi kang doon sa time frame na yon. O kaya yung regular na pananalangin, importante yung discipline. It separates the failure and the successful. Itong discipline na ito. Pangalawa, be deliberate. Jesus got up, left the house. Mababansin natin, hindi lang siya disiplinado. Sinasadya niya yung kanyang ginagawa. Jesus got up, left the house, sadyain mo. At tandaan natin, ang tagumpay at ang paglago ay sinasadya. Hindi lang siya simpleng sinasabi. Ito ay sinasadya. Anything na gusto mo mangyari sa buhay mo, sadyain mo. Gusto mo mapagpatawad, maging mapagpatawad, sadyain mo. Gusto mong gumanda, sa kapumogi, sadyain mo rin. <laughs> gusto mong maging maayos ang pag-aaral mo, sadyain mo. Gusto mong yumaman, gusto mong maging masagana, gusto mong makabangon, sadyain mo. Sadyain mo. Gusto mong makawala sa bisyong yan, sadyain mo. Bakit? Sinadya mo rin naman pumasok dyan eh. O di pwede mo rin sadyain ma ma wala, sabisyong yan. Sadyain mo lang. Ganun din pagdating sa prayer life, sinasadya siya, be disciplined, number one, be deliberate, and then pangatlo, be distinct. Kakaiba si Jesus Christ and went off to a solitary place where he prayed. Napansin mo, yung mga pangkaraniwang mga mananampalataya nandoon lang, kung saan saan. Tapos si Lord, kakaiba. Distinct means clearly separate and different from others. Alam niyo po, ito, sabihan ko kayo ng sikreto. <laughs> isa po sa naging secret ko, hindi naman po sa pagmamalaki. eh. Kahit paano, maraming, kahit paano ay nakausad-usad naman na tayo at marami po akong nakakasabayan dati na wala na ngayon. Hindi ako nagmamalaki kasi lahat tayo vulnerable na mawala pag hindi natin ginawa to. Pero alam niyo po, isa sa mga naging sikreto ko, tinignan ko yung ginagawa ng mga unsuccessful na tao. Tapos hindi ko siya gagawin. Tinignan ko yung ginagawa ng mga average na mga pastor, tapos hindi ko siya gagawin. Tinignan ko yung mga ginagawa ng mga na mga wala nangyayari sa buhay nila ng mga leaders, tapos hindi ko gagawin yun. <laughs> Nakitang kita mo na nga, hindi nagiging effective eh. Sa kanila, gagayahin pa natin. na no, masakit na ito minsan, nakikita mo na, gagayahin mo pa. So kapag nakita mo na hindi effective yon, pag nakita mo na wala nangyayari, don't do it. Ako kahit na ikikritisay isang isang bagay, pero nang ikita ko effective, I will do it. Kasi minsan yung maganda, syempre, pinipersikyut yan, tinitignan, pero ako, pambira, effective to, gagayahin ko, kaya nga siya pinipersecute siguro, kasi hindi naman ginagawa ng mga pangkaraniwan. Ganon din sa prayer life, be distinct. Alam niyo po, ganito yung training na ginagawa namin, siguro sa jarin sa pamilya namin. Nakikita ng mga anak namin kung paano kami manalangin yung nanay nila, grabe, si Pastor Adana. Every morning, makikita nila, nagdi-devotion yun. Talagang walang, walang palya yun. Tapos nakikita nila, ako naman, minsan naman, semi-separate talaga ako ng lugar kapag nagpe-pray ako, pero madalas, nakatalokbong ako. Um, medyo matagal-tagal ako mag-pray eh. Nakatalokbong lang ako para kahit medyo may lalakad-lakad dun sa kwarto, eh, hindi ako na, hindi ako na, na-distract. Nadi So, doon pala makikita na natin, ah, ganito pala, kaya pala sila nagpapatuloy, kaya sila nagiging effective because of this distinct na prayer life. Kaya nga, ginawa namin kagabi nung, nung nag nag, uh, prayer works na tayo o yung night of fire natin, labas namin yun eh, ng mga, ng pamilya namin, ng mga anak namin, pero sinabi namin, kain lang tayo sandali, tapos punta tayo dito, why? Ni-expose ko yung mga anak ko pagdating sa pananalangin. Bakit? Eh, kunsan, sana saan, na expose sa mga tao eh? Kung saan na na-expose sa mga kabataan? Kaya nga, mayat-maya ang pagpapatiwakal, mayat-maya ang pagkasira ng buhay. Kasi na-expose sila sa hindi maganda, i-expose e natin. Sa pananalangin, gusto natin umangat yung buhay natin. Dapat papaangat ang galaw natin. Ulitin ko, gusto natin umangat yung buhay natin, gusto natin makabangon, dapat paangat ka sa nagsisimula. Panalangin. O di ba sinasabi, yung tagumpay mo na sa isang tao lang yan minsan, na kung saan makapag-close ka lang ng deal. Isang tao na magbigay sa'yo ng break. Malaking bagay na, kaya nga nagkukuhumahog yung mga tao na makausap, makiging business partner, ito makapangyarihan na ito, kapatid, sa pananalangin, sino makausap mo? King of kings and lord of lords. Pipiruin mo yon. Ay na magtatagumpay ka. Kaya nga, sinabi sa John chapter 15 verse 5, Apart from me, you can do nothing. Because we are powerless without God. Apart from me, you can do nothing. So prayer is a constant reminder that God is God and we are not. Kapag tayo ay nananalangin, sinasabi natin, napapaalalahanan tayo na si Lord ay Diyos. Ako hindi. Kaya ako lumalapit sa Kanya. Kasi lumalapit ako sa makapangyariang Diyos. Yun ang mga movement na pataas. Alam niyo po, sinabi sa verse 36, tingnan niyo, tuloy natin. Simon his companions went to look for him. And when they found him, they exclaimed, Everyone is looking for you. Yan ang distraction. Uy, tignan niyo mahigay. Everyone is looking for you. Darating talaga ang panahon na madidistract tayo sa prayer life natin. Why? Busy. Pagod. Kung saan-saan. Kung ano, -ano nangyari, whether negative or positive na ginawa natin sa buhay, hindi natin pwedeng i- alam mo yon i-compromise ang pananalangin. Pag sinabi dito, everyone is looking for you. Listen to this very carefully. Look for God before everyone looks for you. Look for God before everyone looks for you. Uy, dami naghahanap sa iyo. Sabi nila kay Jesus Christ, so nakita nila. Pero inuna ni Lord ang makipagniig sa Ama bago kung kani-kanino. So bago ka makipag-close ng deal, bago ka makipag chat kung kani-kanino, bago ka pumunta kung kani-kanino, look for God before everyone looks for you. Kasi tiyak yan, yung mga makakausap mo, o yung mga tao sa paligid mo, yung iba dyan, blessing naman eh, pero pwede yung iba dyan, padala ng demonyo. Di Dina, Di ba? Diba? Pwede yung susunod na kausap mo, yung na pala magbibigay, na gagamitin ni Lord na magbigay ng break mo, ay eh, si Lord mo na kinausap mo. Nakuha natin yung, kaya maraming mga tao, na nasisira yung spiritual life nila, inuuna yung tao bago si Lord. Everyone is looking for you. Pero inuna pa rin ng Panginoon, kahit na maraming sikat na sikat na ang Panginoon noon, inuna pa rin niya. Ilalayo tayo ng... Pwede tayong ilayo ng tagumpay natin sa tunay na business natin. Pwede tayong ilayo ng mga alalahanin natin. Pwede tayong ilayo ng mga tao, ng mga bagay. So look for God before everyone looks for you. Remember, if the devil can't make you bad, he will make you busy. If the devil can't make you bad, he will make you busy. Yan ang nangyari sa maraming pastor. Yan ang nangyari sa maraming leaders. Uy, hindi ko magawang dimonyita tong kristyano na to, ha? Ah. Hindi ko magawang maging masama to, ha? Ah. Kawin ko na lang busy. Kasi pag naging busy, yan, mawawala din yan unti-unti. Look for God before everyone looks for you. Because prayer in essence is the overflow of a heart that burns for God. It is your main business. Never neglect it. Kaya ulitin ko, sa panahon na binababa ka, sa panahon na burden tayo sa mga trabaho, sa buhay, huwag mong hayaan na pabagsak ka. Move upwardly. Pray. Napaka-importante nito ng panalangin. And I will assure you, hindi ka babagsak pagdating sa prayer life mo. Hindi ka babagsak sa spiritual life mo kapag paangat ang movement mo. Pangalawa, verse 38. Jesus replied, let us go somewhere else to the nearby villages so I can preach there also. Tignan niyo po. That is why I have come. Pangalawang galaw na dapat nating mamaster is move inwardly. Una, upwardly. Pangalawa, inwardly. It speaks about purpose speaks about purpose. Kinakailangan, ikaw ay nananalangin at gumagalaw ka dun sa iyong dahilan. Sa reason for being mo. What on earth am I here for? Bakit ko ginagawa yon? So, napaka-importante ng bakit na ito. Napaka-importante ng dahilan mo. Kung bakit mo ginagawa ito. Kasi yun ang mag yun ang magbibigay ng maayos na direksyon sa iyong buhay at madalas po ito yung pamantayan ko kapag nagdi-decision ako. Lalo na may conflict, balik lagi ako sa purpose. Bakit ako nandito? Bakit ko to ginagawa? Madali kong i-eliminate o ilagay sa sideline ang ibang mga bagay kapag malinaw na sa iyo ang iyong mainline, ang main thing. Madaling i-sideline ang mga bagay-bagay pag malinaw sa iyo yung mainline mo yung direction mo. Ito yung purpose. Tingnan po, this is why I have come. Sinabi ng Panginoon, let us go somewhere else. Sabi ni Lord, sabi ng mga disciples niya, ah, sabi ni Jesus Christ sa kanila, let us go somewhere else. Sabi, sabi kasi sa kanya, may aming nagahanap sa iyo. Ay sabi niya, hindi, let us go somewhere else. Para na sa gayon sila din, yung iba din, makarinig ng salita ng Panginoon. Hindi lang naman ako pumarito para sa mga yan. Kung napansin mo, may pressure. Sa panahon na nape-pressure ka, always look for your purpose. Haniwala ka, hindi ka mawawasak. May ilalagay ka lagi sa tama. So, dalawang bagay pagdating dito. Number one is clarify your why. Ika-clarify mo lagi yung why mo. Nga si Mo? Sabi, ni, sabi ng mga disciples, tawag ka doon, maraming tao. Everyone is looking for you. Sabi niya, hindi, let us go somewhere else. To the nearby villages so I can preach there also. That is why I have come. Clarify your why. Alam niyo po, malinaw kay Jesus yung why niya kaya madali sa kanya yung wear niya kapag malinaw sa iyo yung why mo mas madali yung wear mo kapag malina ang why mo magkakamali ka na sa wear mo kung kaya maraming naliligaw kasi ligaw yung why nila maliligaw ka dun sa wear mo kapag malabo sa iyo yung why mo kasi kung saan-saan ka pupunta eh, kung ano-ano di peer pressure kakagat ka na lang dun sa wear mo Clarify your why. Malinaw kay Jesus yung why niya, kaya madali sa kanya ang where niya. Kaya nung, ulitin ko, di naman masama magpastor sa ibang bansa. Kaya lang at nung panahon na yon, malakas ang panawagan eh, why? Malaki pa nga kailangan ko at that time. Tapos pangarap ko pa na makapag-aral sa pinakamagandang seminary sa buong mundo. So, I was invited na mag-aral. Sa Amerika, sa Fuller Theological Seminary, sa Pasadena, sa USA. Tapos magkano rin ang allowance ko doon? At tagal na noon, 100,000 monthly? Ang ah, laki na noon! <laughs> Compare mo sa 100 weekly? Layo! Nakuha natin, kaya lang malinaw lagi sa akin, ano yung why ko? Bakit ako pumarito? Ano ba ang direksyon sa akin ng Panginoon? So, nang naging malinaw sa akin yon, kahit nasan ako dinadala, after ng US, uh, Korea naman eh. Ulitin ko, walang masama doon. Kung itong katinala ng Panginoon, malinaw sa'yo. Walang masama doon. Kaya nga lang sa akin, hindi nga malinaw eh. Paano kung kumagat ako doon? Hindi e, tapos. E malinaw sa akin. Magpastor ka dito, kaya lang, yung direction sa akin ng Panginoon, para naman ang hirap. Ano ba naman tong church na to? Church ba to? <laughs> Gano'n tignan eh. Ano ba to? Kahit paano, maganda naman ang aral ko, ang grade ko, tapos dito ko pinatapon. Parang graduate ako ng PMA. Di ba? O di, lieutenant, dapat ako, captain ako dito. Bakit ganito? Ba't di na panatapon naman ako dito? Ba't pinatapon? PMA ako, tapos papatapon mo ako doon. Sa mabilis ako mamatay. Di ba? Parang ganun yung nararamdaman ko. Kaya lang, bakit naging malinaw yung wear ko? Bakit naging maayos yung wear ko? Kasi malinaw sa akin yung why ko. So your why is, like your true north. Ito yung magsisilbing guiding light or moral compass natin. Sa panahon na naliligaw ka na o inililigaw ka, you must clarify your why. Ayun yung inward na movement na tinatawag. Yan yung purpose-driven na tao. Malinaw sa kanya yung why niya. Madali na yung where. Pag malinaw sa'yo to, malinaw na, ano yung hindi ko na kurso? Kasi hindi naman yung Well, ano saan ako mag-aaral? Ano yung kursong kukunin ko? Madali na yan. Kung saan kang eskwelahan, kung sa anong kurso gagamitin mo, uh, kukunin mo, kapag malinaw sa'yo yung why mo. Second, commit to your why. Commit to your why. Napansin nyo, sabi, sabi ng, sabi ng mga disciples sa verse 37, uh, everyone is looking for you. Pero sabi ni Lord, let us go somewhere else. Para na sa gayon, makapag-preach din ako sa iba. Yan ang dahilan kung bakit ako pumarito. Hindi lang sa, hindi lang sa tatatlong tao, hindi lang sa iilang tao. Dito sila din kailangan makarinig ng gospel. So napansin natin, choose why over where, over who, over how. Piliin mo lagi yung why mo. Over who, over where, over how. Listen, para hindi ka maligaw, balik ka lagi sa purpose mo. Commit mo sarili mo dun sa why na yon. Kahit na anong mangyari, kasi diyan ka magtatagumpay pag malinaw sa iyo. Napansin mo? Yung iba parang, uy, ang bilis naman nagtagumpay. Hindi naman sila, hindi naman sila nag-move inwardly doon sa purpose nila. At the end of the day, hindi ko man pinapanalangin, mawawala rin naman sila eh. Bakit? Hindi naman yon ang pagkalikha sa kanila. Pwede mong i-short circuit ang mga bagay-bagay, pero sasabog ka doon. Kasi hindi naman yun yung pagkalikha sa Tatamarin ka rin balang araw, kasi hindi naman yun yung pagkalikha dyan sa bagay na yan. Kaya napaka-importante, clarify mo yung why mo, and then commit to your why. Para hindi ka maligaw, balik ka lagi dun sa purpose mo. Someone said that he who has a why to live for can bear almost anyhow. He who has a why to live for can bear almost anyhow. Madali mong kargahin yung paano kapag malinaw sa iyo yung bakit mo. Yung why mo. Tandaan natin, kapag gumagalaw ka sa purpose mo, hindi ka madaling madala ng kung ano-ano. Tignan niyo, ha. Balik tayo sa 37. Ano nakalagay doon? Everyone is looking for you. Malinaw kay Lord yung that is why I have come. Alam mo, hindi ka maigi, kapatid. Kapag gumagalaw ka sa purpose mo, hindi ka madadala ng fame. Unitin ko. Kapag gumagalaw ka sa purpose mo, hindi ka madadala ng kasikatan. Di ba? Marami. Gumalaw nga siya sa purpose nila eh. Kaya nga siya umangat. Kaya nga siya binigyan ni Lord ng, ng, fame. Kaya nga siya pinasagana ni Lord. Kaya nga pinagtibay siya ng Panginoon. Kaya lang yung same na blessing na yan, pag hindi mo naalagaan yan, baka yan din magpabagsak sa'yo. Baka yan din magpabagsak sa'yo. So maraming maganda simula, inadala eh, ng kasikatan nadala ng pera. Napansin mo, nung walang-wala, sige ang luhod kay Lord, sige ang panalangin, sige, ang tindi pa rin, kahit na magbibigay pa rin ako ng offering ko, ng Tyson offering ko. Napansin mo, kasi walang-wala siya eh, tataniman ko tong tagumpay ko, nung tumubo yung tagumpay. <laughs> Nawala. Litin ko, kapag gumagalaw ka sa purpose mo, hindi ka madadala ng fame. Hindi ka madadala ng shame. Hindi ka madadala ng fear. Everyone is looking for you. Ay, eh, malinaw kay Lord yung that is why I have come. Sa iba tayo. That is why I have come. So move inwardly. Matatag naman na ng palataya. Maniwala ka hindi ka madaling madala. O ng pinakamatitinding mga storm sa buhay. Pagmatibay yung purpose mo at malinaw sa iyo to. So you have to clarify your why and you have to commit to your why pag sinabing commit, for better or for worse. Kaya sinabi ko nga, madaling mag-commit kapag masaya, kapag may nakakain. Papastor ako, lilingkod ako kay Lord, purihin ka, Panginoon. Paglilingkod ako sa iyo, Lord, paano kapag wala na yung mga ini-enjoy natin na sobrang tititindi? What if magkapagsubok ka? Tanda mo, lahat ng matagumpay na tao, kahit yung mga super successful na tao sa buong mundo, ika ni John Maxwell, all successful people have experienced at least one major failure in life. Darating at darating yan. Ba't sila nagtagumpay? Nag-commit sila kung bakit nila ginagawa ito at kung ano ang dapat nilang gawin. Hindi ka madadala ng kung ano-ano. Hindi ka mawawalis ng bagyo kapag malinaw sa iyo yung purpose mo. Yan ang matatag. Move inwardly. Last but not the least, in verse 39, tignan niyo po ito. So he traveled throughout the Galilee, preaching in their synagogues and driving out demons. Pangatlong galaw. Pangatlong galaw na dapat mong mamaster para hindi ka nagagalaw. <laughs> para hindi ka nawawala. Para hindi ka napipigilan. Diyan sa journey mo. Diyan sa tagumpay mo. Move outwardly. Speaks about Passion. Be passionate. Listen to this. Remain in reason, dun sa purpose mo, but move in passion. Remain in reason, dapat matatag ka doon, nakakommit ka doon, nakatanim ka doon sa purpose na yon. And move in passion. Natandaan kaya natandaan ko sinabi ni Dr. Miles Monroe bago tayo pumunta dito. The greatest tragedy of man is not death, but life without purpose. Kinakamatinding trahedya yun, hindi ka matayan. Ba't lahat naman mawawala eh? Kaya lang, ang pinakamatinding tagumpay mo, kasi may purpose ka, ginalawan mo yung purpose mo. Eh yung mga tao na buhay sa mundong ito, kahit umabot ka pa ng 200 years, pag walang purpose yung buhay mo, walang mangyayari. Why? Kasi pag walang purpose yung buhay mo, malina ang magiging passion mo kung saan mo dadalin yung apoy na ito. So, remain in reason, move in passion. Kasi pundasyon yung purpose eh. Pundasyon yung reason mo. Pag mali na agad yung pundasyon mo, kung ano-ano maging kinkilos natin, guguho ngayon tayo. Now, dalawang importanteng bagay pagdating sa passion. Gusto kong malaman natin, first, passion is power. Tignan niyo po ito, 40 hanggang 41. A man with leprosy came to him and begged him on his knees. Di ba sinabi sa 39? So he traveled throughout Galilee, preaching in their synagogues and driving out demons. O, oh, yun ang pinunta niya. O, oh, nangyari. A man with leprosy came to him and begged him on his knees, If you are willing, you can make me clean. Ano nangyari? 41. Filled with compassion, Jesus reached out his hand and touched the man. I am willing, he said. Be clean. Immediately, the leprosy left him and he was cured. Passion is power. Napaka powerful ng passion. That's why Ferdinand Foch once said, "The most powerful weapon on earth is the human soul on fire." The most powerful weapon on earth is the human soul on fire. Bakit? Lumuluto ng tagumpay ang passion. Ang passionate na tao, may naluluto yan. Kaya sa mga pagod na dito, dahil tatrabaho ka, hard worker ka, nagpapatuloy ka, hindi ka sumusuko. Kasusuko. Bakit? May maluluto yung kasipaga na yan. May maluluto yung hindi mo pag-ayaw. Because the most powerful weapon on earth is the human soul on fire. I remember dati nung kahit na Di may kasama ko mga leaders dito dati. Nagpaplano kami. Outreach. Invite, invite, invite. Di na-expect ko. Handa ako na matinding preaching. Eh di yung mga leaders ko, lalo na yung mga ko kong lalaki, talagang ano, very passionate. I, I think tong ano ito eh, 20, 2000, um, mga 2017 yata. 2016 pala. Umpisa ako naging senior pastor at that time. Di passionate. Ganda ng ginawa. Mamaya dyan, no. Oh, ang dumating, mga apat lang, lima lang. So, devastated ako. Naganda kami, tapos parang ganito lang. Ginalingan naman. Pero alam mo, napagtanto-tanto ko, eh, di tuloy mo ginagawa mo. Balang araw, itong kasibagan mo, itong ginagawa mo, hindi naman ura-urada, may ganyan agad eh. Yung gusto mong tagumpay na mangyari, hindi yan bigla-bigla, proseso yan. Yun nga ang pinakasabi nga natin, pinag-aralan natin sa conference, yung yun yung smart cut. Para hindi ka na tumagal, dumaan ka sa magandang proseso, sa smart na proseso. Yun ang pinakamaganda. Kaysa pa, ayaw, ayaw ka. Nung na-discourage ka, tigil na natin ito. Wala, malulongkat ka nyan. Be smart. Dapat natural sa'yo, natural ito, dumadaan talaga dito. Hindi porkit nagbenta ka ngayon, pipilahan ka sa negosyo mo? No! Kinakailangan may gagawin kang proseso, kinakailangan magpapatuloy ka. At darating ang panahon, may malulutong tagumpay. Why? On fire kay! Sino sa inyo, pag luto mo, naluto agad. Paglagay mo dun, abansin ah, mo yon. Kahit naman na napakainit yan, di naman maluluto agad yan. Baka masunog pa yan kung sobra-sobra. Pero yun, yung huling niluto mo, nung nilapag mo yung kaldero, naluto ba agad? Uy, bakit mo masyadong minamadali ang mga bagay-bagay? In fact, yan nga yung pinaka-smart na pwede mong gawin. Be passionate. Di ba pagluto mo ng ganun, minsan yung iba, two minutes. Yung iba, one minute. Yung iba, five minutes. Bakit mo hinahayaan na maapoyan to? Kasi alam mo, yung apoy na yun, luluto yan. Kahit na hindi ura-urada. Ganun din pagdating sa passion. Susubukin kayo. Umaapoy ka ba talaga? Ang tandaan mo, pambira, pag na, namuotong apoy na to, may power yan nakasunod. Filled with compassion, Jesus reached out His hand and touched the man. I am willing. He said, be clean. Immediately, the leprosy left him and he was cured. Paano kung di siya passionate? Paano kung wala in 39? So he traveled throughout Galilee, preaching in their synagogues and driving out demons. Paano kung di siya passionate? Di niya abutan to nakuha natin. Passion is power. That's why Oprah Winfrey once said, passion is energy. Feel the power that comes from focusing at what excites you. Ano yung nag i sa sa'yo? <laughs> Pag nag-focus ka doon, doon sa passion na yun, sa naglalagablab na apoy na makakaluwalhati sa Panginoon, maniwala ka. Energy yan. Power yan. Pag mong minamaliit yung passion na yan, wala ka nakikita nakikitang resulta ngayon, isipin mo na lang lagi yung huling luto mo na masarap. Hindi rin naman ura-urada, pero tinuloy mo yung apoy na yon para maluto siya. Yan ang nagsiseparate sa mga walang narating, sa kamay narating. Yan ang nagsiseparate sa nagtagumpay at hindi. Yung iba, matalino na lang. Matalino naman. But they lack passion. Passion kasi, hindi isang beses yan tuloy-tuloy na apoy yan. Malalaman mo yung passionate sa nagdadrama lang. Madali lang magdrama ng passionate. Nang masipag ka, madali lang. Pero makikita mo yung totoong passionate. Aniwala ka, tumutuloy-tuloy yan. Kahit na nahirapan, filled with compassion, Jesus reached out in head. He send and touched the man. Sinabi niya, I am willing. So, importante yung willingness. I am willing. So, be clean. Immediately, the leprosy left him and he was cured. Passion is power. Second passion nito promotes. Ganda nito 43. Jesus sent him away at once with a strong warning. See that you don't tell this to anyone. Sinabi niya, pinagaling niya. Ito sinabi niya. Esto, warning ko sa iyo ha. See that you don't tell this to anyone ha. But go show yourself to the priest and offer the sacrifices that Moses commanded for you for your cleansing and a testimony to them. Pumunta ka dun sa priest. Bakit? Kasi sila dati, kapag may leprosy, may ganitong sakit, inihihiwalay sila. Magiging ceremonially ang clean sila. Bawal na silang sumama. Hindi na rin sila makakapunta ng templo sa kapagsamba. So, para maibalik sila sa tao, kasi pag humalo ka dyan, pambihira, yari ka. You will be stoned to death. Susunugin ka o kaya papatayin ka. Dito, bakit? Bawal nga eh. Hahawain mo yung tao eh. So, para makabalik siya sa pamayanan, by the way, ang may leprosy dati, outcast yan sa society gusto ni Lord, maibalik siya. Kaya punta ka dun sa priest, sabi niyang ganun, kinakailangan, mabigyan ka ng letter. <laughs> Ibig sabihin nun ng, ng authorization na magaling ka na para bumalik na yung pangkaraniwang buhay mo. Ayun ang sinabi sa kanya. Para testimony na rin sa kanila. Ito, 45. Instead, he went out and began to talk freely. Spreading the news. As a result, Jesus could no longer enter a town openly, but stayed outside in, in lonely places. Yet the people still come to him, came to him from everywhere. Passion promotes, whether you like it or not. Kapag passionate ka, makikilala ka. O sa negosyo, kahit gaano kaganda produkto mo, mahina ka sa marketing. Wala yan. Hindi makikilala yung produkto mo eh. Kuha natin, bakit ang marketing ang lifeblood sa business? Marketing kahit gaano ka, kaganda yan? Eh, hindi naman ni alam ng tao kung ano yan. Nakuha natin yon. Kaya lang, dito sa passage na ito, hindi mo talaga mapipigilan yung mga taong napagpala eh. Magkakalat yan ng news. Kinalat niya pa rin. Kaya lang, kapag ikaw ay napopromote, nakikilala, ay eh, nangyari din kay Jesus. Jesus could no longer enter a town openly. Kaya pag naging public figure ka, Huwag kang na hindi ka handa sa pinapanalangin mo. Gusto mo mag-succeed. O pag nag ka, madali bang kumilos? Hindi hmm, na rin. Kaya maraming mga tao, sabi nga, natatawa lang ako eh. Sabi nilang ganun, oh, kung ibabalik ang dati, anong gusto mo? Sabi niyang ganun. Maging simple na lang. Oh, huh? tantanan mo yan, yung sinasabi mo. Balik ka sa dati, wala kang makain. Gusto mo yon Sabi ko, embrace mo lang yung season mo ngayon. Natural talaga yan. Embrace mo. Yung hindi ka na makakain na maayos. <laughs> o kaya minsan, hindi, ka na hindi mo na magawa yung katatambay mo maghapon. Kasi may mga business, uh, may mga kinuklose ka na, na business, na deal. May iba't iba kang ginagawa. You have to embrace your season. Natural yan. Kapag ikaw ay na-promote, pwede kang machismis, pwede sabi mayabang ka, sip-sip ka, o may mga may mga bagay na hindi ka na magagawa. You, but you have to embrace it. Ganun talaga tagumpay. May mga bagay na hindi ka na magagawa at may mga bagay na marami ka pang magagawa. Embrace mo lang yon. But passion promotes. Pag naging passionate ka, ready ka na. Okay? Sa mga passionate dito, paniwala ka, i-ready mo na sarili mo. Dahil mag-iiba ang buhay mo. But you have to embrace it. 'Di ba? Pag sumikat ka, nag-iiba 'yung buhay natin. Pag dumami pera mo, nag-iiba din. Mas maraming humihingi na sa iyo. <laughs> Saming humihingi ng tulong. Mas nagiging busy ka. But because passion promotes, natural ito. You have to embrace it. Okay, mas okay na to. Kaysa yung nagkukumahog ako, wala nangyari sa buhay ko, I have to embrace my season. Embrace mo lang yung season mo. T. Alan Armstrong, strongly suggest. Find your passion, whatever it may be. Become it. And let it become you. And you will find great things happen for you. To you and because of you. Ito lang maganda. Pag nakita natin yung purpose natin, yung passion natin, tinuloy natin ito, you will find great things happen for you, sa'yo. Sabi dito, para sa'yo, And dahil sa iyo, maraming mapagpapala. Maraming mga tao na matatouch. Yung mga tao naging passionate. Kung di naging passionate si Lord, paano niya matatouch itong may sakit sa balat na to? Paano niya mapapagaling? Alam mo kung hindi ka passionate, mas marami pa sana matutulungan mo. Kaya wag kang ihinto. Yung tagumpay na yan, yung passion na yan na mabubuo, maraming maging pagpapala. Kaya sinasabi ko, wag tayo maging makasarili. Kung gusto tayong pagtagumpayin ng Panginoon, kung may gusto si Lord mangyari sa ating buhay, huwag ka lang susuko. Kasi maraming mga tao na pala, pala suko na rin. O kaya susuko na, ah, ayaw na. Dahil sa'yo, nagpapatuloy sila ngayon. Nakuha natin yon. You will find great things happen for you, to you and because of you. Kaya sabi ni Kyrie Irving, no alarm clock needed. Why? My passion wakes me up. Ganon siya ka-passionate. Di mo na kinakailangan sipain. Hindi mo na kinakailangan bulahin para lang bumangon. No alarm clock needed. My passion wakes me up. Sana ganito tayo ka-passionate. Sana tayo ganito tayo ka-passionate. Because passion is power. And passion promosulitin ko, yung apoy na yan, lumuluto yan ng tagumpay. Lumuluto yan ng pangarap. Basta hayaan mo lang. Umapoy ng umapoy yan. Huwag mapapagod. O mapagod ka, mama, magpahinga ka. Huwag ka lang ma-burn out, magpatuloy ka, natural yun. Sabi ko, ba napapagod po ako eh. Natural yan, nagtatrabaho ka eh. Ah, hindi ka mapagod. <laughs> o tumambay ka, sige. Hindi ka nga mapapagod, pagod naman yung isip mo. Anong kakanin mo? Anong mangyayari sa'yo? Eh di, magpagod ka na lang. Be passionate na lang. Pwede naman magpahinga. Nakuha natin, kasama din naman sa tagumpay yun. So move outwardly. Kasi yung purpose natin, kinakailangan, lumalabas yan. Mahirap yung puro loob lang. Kinakailangan, may physical manifestation yung purpose na yun. Kinakailangan, napapakinabangan yan ng mundo. Yung purpose na yan. Kinakailangan, napapakinabangan mo yan. At higit sa lahat, kinakailangan, napapakinabangan ka ni Lord. Marami sa atin dito, blinis ka na ni Lord eh. Pakinabangan ka ni Lord. Yung purpose mo, kailangan maging passion yan. Maging passion. Tignan mo, bukas makalawa, may naluluto na na tagumpay may naluluto na kung saan makakapagbigay ng kaluwalhatian sa ating Panginoon. Three moves that will make us unstoppable. Number one, move outwardly. Kapag binabagsak ka ng sitwasyon, kapag binabagsak ka ng business mo, dapat paangat. Paangat lagi. Kapag pabagsak, feeling mo, bumabagsak ka physically, emotionally, mentally. Alam mo na eh, ramdam mo naman pagpabagsak eh. Dapat galaw mo pataas. Pray. Pray. Second, move inwardly. Importante yung purpose, balik ka dun sa why mo. Madali na ang maging where. madali na ang where. Madali, na ang who. Ngayon ba? Sa mga naghahanap dito ng partner sa business, sa buhay, sa iba't ibang bagay, pag malinaw sa iyo, why mo, madali na ang who. Madali na ang why. Madali na ang where. Kasi malinaw yung purpose mo eh. Pangatlo, Move outwardly. Yung passion, wag mong hayaan na nasa loob lang 'yan. Kinakailangan nagmamanifest 'yan. Paalang-araw pagapuyin mo lang sarili mo. Hayaan mo na may maluto na pangarap para sa kalwalhatian ng ating Panginoon. And I will end with this according to Richard J. Cridge sa Church Leadership Statistics on Pastors. Kaya ko po ito madalas ikot ngayon kasi sabi ko nga pastors appreciation month. At para rin ma-appreciate natin yung mga pastors natin, ipanalangin natin. At sinabi ko nga, nangyayari ito sa pangkaraniwan pastor, edi eh pangkaraniwan na ikaw, o yung ibang mga tao dito, edi eh mas lalong pwedeng mangyari. They said that most statistics say that 60 to 80 percent of those who enter the ministry will not still be in it 10 years later. And only a fraction will stay in it as a lifetime career. 60 to 80 percent na pumasok sa ministry mawawala. Ito naman in 10 years. Ang taas sobra na ito. <laughs> 60 to 80 percent mawawala. Oy, good. Bad news yun. Good news. May porsyento pa rin na mananatili. Sinabi niya nga dito, many pastors, I believe, over 90 percent start off right with a true call and enthusiasm and the endurance of faith to make it. But something happens to derail their train of passion and love for the call. Totoo naman yung unang ipinasok nila, napaka-passionate nila, mayroon may nangyari sa kanila, na nagpabagsak si sa kanila along the way, at nawala sila sa kanilang paglilingkod. So, ikaw man ay pastor, ikaw man ay leader, ikaw man ay Christian ngayon, o ikaw man ay nangangarap ng maayos sa buhay, lahat tayo vulnerable. Kaya malinaw sa akin ito eh, nangyari nga sa iba ito eh. Sa akin pa kaya, hindi mangyari ito. Kaya nga, importante itong tatlong galaw move upwardly sa panahon na pabagsak yung sitwasyon, sa panahon na busy. Maniwala ka. Ulitin ko, if the devil can't make you bad, he will make you busy. Prayer, purpose, and then passion. Sa mga tao ngayon na kung saan feeling mo, last mo na to. O kaya pahinto ka na. O kaya gabuhok na lang, pawala ka na. O pawasak na yung buhay mo. Maybe the Lord is talking to you right now. Manalangin ka, kausapin mo si Lord. Mag-pray ka ng purpose mo. Kung marami sa atin ngayon ligaw ka sa buhay. Sa panahon na ligaw ka, hindi hanapin mo 'yung true north. Samin sa po ako, navigator po kasi ako. Kaya alam namin kung paano kami babalik kapag naliligaw. Natandaan ko noon, hawak-hawak ko 'yung timon, ako naka-assign noon. Sakto'ng sakto, biglang pumasok 'yung kapitan doon sa room namin. Tapos sinabi niya gano'n, actually, minura pa nga ako noon. Siyempre, hindi ko nasasabihin. <laughs> Sabi niya, ililigaw mo itong barko pag ganyang ka, magmaneho. Paano mo babalik? Alam namin kung paano. Alam namin true north eh. Alam mo kung paano ka babalik. Nakuha natin yon. Ganon din sa buhay natin. Kapag ikaw naliligaw, balik ka dun sa purpose mo. Bakit ka nilikha ni Lord? Una para sa Kanya. Kaya pag hindi na para sa Kanya ang ginagawa mo, ligaw ka na nun. Ligaw ka na. Sa mga nawawala na ang passion ngayon, balik mo yung apoy mo sa Panginoon. I want you to close your eyes right now. Ikaw at ang Panginoon ngayong oras na ito, kapatid. Kung meron man sa inyo dito, feeling mo, or maybe first time mo napakinggan ng message na ito, pag sinabi mo, Lord, I want direction in life. Gusto ko pong makabangon. Gusto ko pong magkaroon ng purpose yung buhay ko katulad ng Panginoong Sokristo. So ko po, Lord, magkaroon muli ng apoy, ng fire, ng passion yung ginagawa ko, Panginoon. Dahil tila baga parang wala nang naluluto na maganda sa buhay ko. Ba't ba kaya ito yung kailangan mo ngayon? Kailangan mong kausapin si Lord, kumausap ka ulit na makapangyarihan sa lahat, at ituloy-tuloy mo na ito sa mga naliligaw, Hingi ka kay Lord ng direksyon. Sa mga nanlalamya, wala nang naluluto, natagumpay sa kanilang buhay, ask God for passion. Ask God to set your heart on fire again. And for all of you right now, if this is your first time, na sinasabi mo, Lord, gusto po mabago buhay ko. So, kung pong maayos ang buhay ko, mananalangin tayo ngayon, kapatid, but make it your personal prayer. Ikaw na nakakapakinig ngayon, And I believe that after this prayer, your life will never be the same again. Tell it to Jesus right now. Lord Jesus, come into my life. I surrender my heart to you. I admit that I'm a sinner. But I believe that you are my Savior. Starting today, be the Lord of my life. Save me. In Jesus' name. Amen. Ako na lang mananalangin kapatid. Sa iyo na nalangin ng buong puso, buong kaluluwa. The Bible said, Yet to those who receive Him, to those who believe in His name, He gave them the right to become children of God. pag ka kay Lord, kapatid. Congratulations sa iyong desisyon. For everyone today, first time nakarinig ng message na ito, at sa amin, Panginoon, na matagal na, na nagkulang kami, Lord, sa prayer life namin, yung pabagsak na nga yung sitwasyon, pabagsak pag namin, Lord. Muli kami bumabalik, Panginoon. Pag-apoyin mo muli, Panginoon, ang prayer life ng bawat isa. Sa bawat pastor na nakikinig ngayon, or bishop na nakakapakinig ngayon, o sa mga leaders, sa mga mananampalataya na nandirito ngayon, na nadrain na yung kanilang spiritual life dahil sa pagod, dahil sa pangarap, dahil sa mga hinahabol ng mga bagay-bagay sa buhay. Lord, dalangin ko nga po, Panginoon, nawa, i-ignite mo muli, Panginoon, yung prayer life. Before maipag-deal sa ibang tao, sa mga ibang businesses, sa ibang bagay, Lord, sa'yo muna makipag-deal. Dahil tiyak yan, pagtatagumpayin mo siya, Panginoon, ibalik mo, Panginoon, yung, yung kanyang kagustuhan na nakakausap ka araw-araw, na ikaw muna yung kanyang tinatanong, kinakausap, para maging handa siya. Ibalik mo, Panginoon, ignite mo muli yung prayer life ng bawat isa na nandirito ngayon, Panginoon. Nang sa gayon, hindi sila masama doon sa statistics, Lord, na nagsisipagsak ng na mga humihinto, Panginoon, ng mga mana ng palataya. In the name of Jesus, I pray also, God, for purpose. Lord, direksyon sa mga naliligaw ng na mga mana ng palataya. Lord, alam ko, hinahanap mo siya ngayong araw na ito sa pamamagitan ng mensaheng ito, Panginoon. Muli siyang maipanumbalik sa dahilan, sa tamang dahilan, Panginoon. Lord, sa mga naliligaw dito, ibalik mo muli, Panginoon, siya sa tamang lugar, sa tamang sitwasyon ng kanyang buhay. Bigyan mo po siya ng direksyon sa pangalan ng Panginoong Isus. And Lord, we pray for passion. Bring back the passion again. Bring back the fire again. In the name of Jesus. Lord, may malulutong pangarap. May maluluto na tagumpay. Sa buhay ng mananampalatayang ito. Kapatid, I will give you one minute right now. Isang minuto, then bago tayo mag-close nito, just talk to God right now. Ipabalik mo sa Panginoon yung nawawalang apoy na yan. Na lumuto ang kalooban ng Panginoon sa iyong buhay. Ask God for the fire that comes from Him. In the name of Jesus. Bring back the fire, Lord, in the name of Jesus. Lahat na nawalan ng gana sa buhay nila, Panginoon. Lord, sa mga nag-iisip na nito, Panginoon, na sumuko na sa kanyang buhay. Naisuko na ang kanyang pangarap at kanyang pananampalataya. Bring back the fire, Lord. Sa mga nawalan ng pag-asa sa kanyang buhay, Panginoon. Na para ang tinabagawan na nangyayari sa kanya. Kapatid, hayaan mo lang, maluto na maluto yan. The Lord is rekindling that fire once again. May pinapaapoy ang Panginoon ngayong araw na ito. Ipalik mo, Panginoon, yung passion na yon. Ipalik mo, Lord, yung fire na yon sa aming puso't isipan, Panginoon. In the name of Jesus, just come to God, just talk to God. Pray again, worship Him again. In the name of Jesus, just come. Mananangin ka ulit, kapatid. Sumampa ka so ulit sa Panginoon. Rededicate your life to the Lord. Surrender everything to God. Would you alam mo naman ko paano mawala eh. Alam mo rin paano bumalik. Sadyain mo lang kapatid. Sadyain mo lang ulit. Oh Lord. Oh Jesus. Bring back the fire again Lord. Sa mga nawawalan na ng gana sa panalangin. Sa mga nawawalan na ng gana sa pananampahan sa mga nawawala na ng kanang mabuhay at magpatuloy bring back the fire stir it up Lord oh God fan into flame oh Lord oh Jesus passion Lord pinag-aapoy muli ang Panginoon. May mga niluluto ang Panginoon sa iyong buhay. Bring back the fire, God! Oh, steer it up, Lord! Tanggalin mo yung mga negativity, yung mga toxicity. Lord, tupukin mo, Panginoon, every evil thing sa aming puso-tisipan. Every impurity, Lord! na makakahadlang sa nais mo sa aming buhay. Stir it up, God! Oh, Jesus! Stir it up, Lord! Oh, Lord! Oh, God! Oh, Lord! Oh, Lord! Oh, Lord! Oh, Lord. Oh, Lord. Oh, Lord. Oh, Lord. Up, God, for the last time. Steer it up, God. Passion for your name. Stir it up, God. Stir it up, Lord. Tear it up, Lord. Naging passionate na kami sa ibang bagay, Lord, na wala na yung pangalan mo sa sentro ng aming buhay, Panginoon. Masyado na, Panginoon, yung numero, yung mga facts and figures, Lord. Kami nagiging passionate. Pero sa pangalan mo, Panginoon, sa presensya mo, unti-unti nang nawawala. Ngayong oras na ito, Lord, ipinanunong balik mo yung passion na yon sa buhay namin. Lord, dinadalangin ko nga po sa nawawala na ng gana dito sa buhay niya. Sa nawawala na ng gana dahil ilang beses nakakaranas ng failure, Lord. Failure after failure. Lord, baka may tinuturo ka sa amin, Panginoon. Baka may inaayos ka sa karakter namin sa buhay namin, Lord. Salamat dahil tinutupok mo yung mga impurities na ito sa aming buhay, Panginoon. Para, Lord, may maluto na magandang bagay sa aming buhay. Father, in the name of Jesus, I lift to you my brothers and sisters, Lord, sa mga leaders, sa mga pastors, sa mga first time na nandito ngayon at sa mga na gusto magsumikap sa buhay at gustong lumago sa kanilang pananampalataya. Lord, hindi niya narinig ng wala ito, Lord. May malulutong pangarap na sinisimulan mo na ngayon, Panginoon, na lutuin sa pamamagitan nila, Panginoon. Salamat. I'm so excited, Lord, because of this passion, Lord, something great will come out of it, Lord. Something special will come out of it, Lord. Salamat po, Panginoon. Salamat po. Salamat po. Ngayong oras na ito, kapatid, selyuhan natin lahat ng ating napag-usapan ngayon. Huwag mong hahayaan na itong apoy na ito ay papatayin lang ng kalaban. Magpatuloy ka. Dahil malinaw na sa iyo na may niluluto si Lord, huwag kang aayaw. Dahil bukas makalawa, maikita mo, may masarap naputahin at prinipare sa iyo ang ating Panginoon sa buhay mo, sa pamilya mo, sa spiritual life mo, sa ministry mo, sa business mo, at sa personal mong buhay. Right now, oh, people of God, I want you to receive these blessings which God promised in Numbers chapter 6. And every time He did declare ito, it the Bible He said, receive it. And it will be yours. Right now, oh, people of God, may the Lord bless you and take care of you. May the Lord be kind and gracious to you. May the Lord look on you with favor and give you peace. Lord, we receive all of these blessings in Jesus' name. And everybody shout aloud, Amen and Amen. God bless you all. See you next week.